Gandang umaga mga kaimpo at narito po tayo sa Ambil City sa ginaganapan po ng gawain po ni Yawel Shadai sa pamumuno po ni Brother Mike C. Si Bilarde. Ang ating pong pag-usapan ngayon ay tungkol po sa isa o sa isa pang mga o mga ilang katangian ng tupa. Ang tupa po mga kapatid ay una sabi na po ng mga veterinaryo ay ito po ay ang katangian nila ay malabo po ang kanilang mga paningin pero malakas po ang kanilang mga pandinig. Kaya sa Bible ay mapapansin po natin na sinasabi ng Panginoon ay nakikinig ang tupa sa tinig ng pastol. Kasi nga po ang kanilang katangian ay matalas ang kanilang pandinig ngunit ang kanilang mga paningin ay malabo. E po, ito pong tupa ay sinasabihan din at sinasabi din ng Panginoon na sila'y masunurin. Sapagat isa rin pong katangian ng tupa ay pagiging masunurin. Kaya sa pagiging masunur nila, sila po ay tinatawag na pag -a -a, pag pangalay doon po sa handog sa lugar ng Israel. Ito pong tupa na ito ngayon, bago tayo magpatuloy, ay alaga po ito ni Brother Jess, yung isa po naming preacher dito sa Ambel na dati namin kasama sa Rizal, uh, Pepsi's Rizal Province. Ito pong guest na ito ay naging tagapag-alaga siya ng mga tupa. Ito po ay sabi sa mga kwentuhan dito sa amin ay ang mga tupang ito ay paalaga naman po ni Sister Belen. Pilar na asawa naman ni Brother Mike. Na mapasin niyo po nasa Pilipinas tayo, meron po tayo yung mga tupa rito na makikita lamang natin sa Israel. At ang isa pang katangian ng tupa, mga kapatid, ay yung tinatawag po natin na maliban sa malabo ang kanilang paningin, pero matara sa mata nila, ay yung tinatawag nila na na mababa ang kalooban. Yung humility na tinatawag. At isa sa tupa, ang katangian niya ay mababang kalooban, kaya mapapansin po natin na siya po pag siya ay inaalay o pinapatay sa paghahandog sa lugar ng Israel ay siya po ay tumutulo ang luha or naiyak po siya, isa siya yung mga hayo po na may kalikasang umiyak o talagang kakayanang umiyak at isa po ang tupa ang tupa po ay masyado itong inaalagaan sa panahon ng Israel kasi mahal po ang presyo at may quality po ito mga kapatid at mga kasama, mga kaimpo ito po ang tinatawag natin na panghandog yung kanya pong dugo ay kinukuha at iniahandog sa kay Yahweh, sa Diyos na makapangyarihan sa Israel at yung kanyang taba ay sinusunog bilang maging samyong handog at ang kanyang laman ay kinakain po, ginagawang karne yung kanyang pong balat naman ay ginagawa po naman itong leather ang tawag po sa mga leather sa pananong Israel ay bago dumating ang Panginoon yung tinatawag pong uh, Papiro. Yung papiro ay galing po yan sa damo na papiray o halamang papiray na para po siyang water lily ng halaman dyan sa Laguna de Bay. Nalagyan po ito ng mga chemical, dagda ng punong kahoy sa panahon po ng Egypt at ito po ay nawala. Pumalit po yung pergamino. Yung pergamino naman po ay yung tinatawag natin na galing sa mga uh, balat ng mga hayop kagaya ng baka, ng kalabaw. At isa dito nga, ang ginagamit dito na mga leather, lagyan ng mga tubig at mga pabango, noong panahon ng Israel na, ay ang leather ng tupa. Kaya ang tupa po yung mahal, malibas sa karne. At sa Bible, ang tinatawag na tupa ay sa chapter 25 ng Matthew, ay sinabi doon, Ako'y nagutom inyong pinakain. Ako'y nauhaw ay inyong pinainom. Sabi ng mga nasa kanan na mga tupa, ay kailan mo naman namin kayo naging isang... Uh, dayuhan na aming pinakain, na bilanggo na aming pina, pinatuloy. Sabi ng Panginoon, ano bang ginawa ninyo sa akin ay sa, sa mga maliit na ito ay sa akin yung ginawa. Kaya po nagre-represent ang mga tupa sa pagiging mabait o kabutihan o pagiging maputi. At ang kambing naman ay nasa kaliwa ay tinuturing na pasaway o tatawag na nasa kadiliman. Kaya sabi din doon sa mga talata mga susunod, ay tinatawag na na sabi ng Panginoon sa chapter 25 ng Matthew ay ako ay nagutom inyong hin, pina, hindi pinakain ako ay nauhaw hindi niyo pininom nasagot mo iman sa kaliwa ito ngayon mga kambing na kulay itim nga at mga pasaway ay tinatawag na kailan kayo nagutom at kailan naman namin kayo pinakain at ang sabi ng Panginoon ay anumang ginawa niyo sa akin sa maliit na ito ay sa akin yung nga ginawa kaya dalawang kulay lamang po ang nasa Bible. Po, yung puti at yung itim. Yung puti ay nasa kaliwanagan at yung pong itim ay nasa kadiliman. Kung mag-aaral po tayo ng tinatawag nating kulay, ang puti at ang itim, hindi po siya color. Hindi po siya color talaga. Ang tawag sa kanya, neutral. Kaya po sa rainbow, ay hindi po natin makikita ang puti at ang itim. Halimbawa po, itong rainbow na ito na nandito po sa ating gilid, yung pong uh, tatak ng House of Prayer ng gawain ng El Shaddai, wala po kayo makikita diyang puti at itim. Kasi ang puti at ang itim, hindi siya tinuturing na color. Siya ay neutral. Kaya pa pinagsama mo yung dalawa, pwede puti ka, pwede ka sa itim. Kaya hindi pwede pagsamahin talaga ang puti at ang itim. Kailangan kung puti ka, puti ka. Kung itim, itim. Kaya ito pong tupa ay pag pinagsama kambing, para magkaparehas lang talaga siya sa puti sa itim. Pero kung titignan niyo po siya, ay magkaiba. Iba ang tupa, iba ang kambing. Sa balahibo pa lamang, makapal po ang kanyang mga balahibo. At maamo ang kanyang approach, yung kanya pong arrive, yung dating niya. Pero ang kambing ay nanunuwag yung po ang pinagkaiba nila. Bago tayo magtapos, mga kapatid at mga kaimpo, ay mag-subscribe po kayo sa akin pong munting channel, sa Information TV channel ni Makati Atleta, para magkaroon na rin po kayo ng mga, uh, mapanood nyo po mga latest na video na i-upload po. Sa isang linggo po, mga dalawa, tatlong beses po kung mag-upload ng video para po sa kaunting kaalaman. At maraming pong salamat, pagpalain po kayo ng Diyos sa ating pong napag-usapan, at kayo po ay laging gabayan niya mag-next na po kayo para po mas marami tayong mapag-usapan. Salamat po para po sa inyo lahat. God bless po.